No. Siyempre, niya lalabi, yora ko sa mga naman na rira kataman na jura ba naman diyak nyariya ariwa na ba fiesta ra. No. Ang balon nila, ara na naman ang buang DJ, oh. Aragoy, maluoy ka. Kabisyo, Aliwan Fiesta nga po. At syempre sa second day ng Aliwan Fiesta, yan po ay June 28. Yan naman po ang reyna ng Aliwan. Ayan, kung saan magtatagisang ganda at talento ang mga reyna ng Aliwan, ang mga representative from Luzon, Visayas, and Mindanao. Alright mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Sana okay pa kayo sa alright. At syempre, batiin lang natin at i-welcome lang natin sa mga bumisita sa atin. Si paring Romeo Dacanay. Tama ba? Dacanay. Alam nyo, ito si paring Romeo, napakagaling dito na mangungukit. Ako, magaling din akong mag-ukit lang, di ba? Ay, tama ka dyan. Alam mo ba kung saan ka magaling mag-ukit? Saan tang? Yung ilong mo. Pero ito si parang Romeo Dacanay, ang ginagawa niya, inuukit niya, halimbawa, inuukit niya yung, ayan, kagaya niya na, yung lab radio, inukit niya muna yan sa kahoy, pagkatapos, gagamit siya ng, ang tawag dyan, patingin nga bro, microscope, ayan yung inaano sa init, tapos yung nagkukulay, yun na yung init. Ayan, ito nga, paabot nga. Ayan, ito, ito. Ito po. Ayan. Yan po yung ginagamit niya na pang kulay. So, yan talaga talentong Pinoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Or mga kabisyo, kung gusto niyo pong magpagawa pala sa kanya ng ng mga, halimbawa, mga portrait, yung mga logos na nyo, hanapin niyo po siya sa Facebook. Romeo Dacanay. Yan, may bilog. Oo. Diba? Or mga kabisyo, eto na po. Pag-usapan na natin to. Groom. Naikinasan, nagka-amnesia. At hindi na makilala ang kanyang bride isang araw matapos ang kanilang kasal. Oh no! Pambihira naman, oh. Ayon po sa adult neurologist, nagkaroon po ang groom ng traumatic brain injury na nagdulot po ng tinatawag na retrograde amnesia na dahilan kaya hindi niya na maalala ang mga nagdaang pangyayari at hindi rin makilala ang kanyang asawa at mga anak. Oh no! Ang sakit naman ito. Logican na po natin mga kabisyo. Ay sige, wag po nang patagalin. Logican mo na yan, kalbo. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Boards? Basic tong mga may amnesia pag nahuli ng mga misis nila. Pag nahuling may kasalanan, kadalasan dinadahilan nila tang. Sa anong sabi nila tang? Ay, sinasabi nila, lasing ako noon, wala akong maalala, hindi ko alam yan. Ang bihira naman, oh. Pero mga kabisyo, kidding aside, hindi po madali na tanggapin ng isang asawa o misis na biglang hindi na siya maalala ng kanyang asawa pati ang kanyang mga anak. Mga kabisyo, ang desisyon po na manatili ng isang asawa sa may amnesia na asawa ay napakahirap po at personal. Mahalaga pong isaalang-alang ang pag-ibig and commitment, yung posibilidad na paggaling ng asawa, ang kapakanan ng mga anak at sariling kalusugan. Importante po yan mga kabisyo. Kaya syempre, wag mo rin gagayahin yung ginagawa ng kapitbahay mo. Yung may tattoo na butterfly sa kilikili. Nung na-stroke yung asawa, abay hiniwala yan. Iniwan dahil na-stroke. Pambihira. Wag ganon. Bad yan. Alright mga kabisyo. Oras na, we got 34 minutes after 6 o'clock in the evening. Keeping you company straight up until 9 o'clock. Broadcasting live across the city, Pine Bay. This is 90.7 Love Radio.
pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!